kamay ko. O, diba? Luto na luto tayo guys. Hindi na ako mag-spray. Dito na lang natin. Tapos, hindi na tapos luluway ko dito.
dyan. Leia Mix, thank you lang ga. Wala kasi akong upload lang ga, kaya magla-live lang ako kahit sa ilang ano lang. Ilang minuto lang. Baba ka ng bahay mo dyan lang ga. Ingay ang blender ko. Maingay ang blender ko, gal. Thank you, guys. Two million people in the house. Thank you. Four million people. Thank you. Dalaw nyo, guys. Thank you, thank you. Four million people in the house. Mega love shout out. Inuubo ako, guys. Tapos nagluluto ako ngayon. Eh, ang
baho ng niluluto ko, maano ko, malalangkap ko lahat. Ayan. Upo na naman. Magluluto tayo ng ayos. Ito, oh. Ito, iluluto ko ngayon. So, meron dito na $3 million people, shout out. Magawa ako ng lapos, guys. Tapos, $4 million people in the house, shout out. Please mag-hi naman kayo dyan. Hindi ko kayo makita.
kung sino nandyan. Luto tayo guys ng tanghalian. May kumilyo na nakatampay dyan guys. Nami-nami isang patatas ko guys. Ano siya? Ano siya? Ano siya? Ano siya? Taga Manila yan eh. Kasi uwi siya kaya wala kami sahod. Malapit sana ngayon guys, wala akong sahod. So, million people may galap siya.
Ayan, 7 million people. Magandang umaga sa inyo guys. Magandang hapon sa Pilipinas na pala. Magandang tanghali dito sa amin. Kumusta kayong lahat dyan? Thank you. Oh naman. Yung nakatambay na dalawang tao dyan, thank you po. Thank you kung sino ka man dyan. Thank you sa iyo. Million people. Shout out. Maganda na pagkapo guys. Masarap ito. Matamis-tamis. Tamis-tamis. Manamis-namis ito. Million people. Mega love shout out. Thank you, thank you. Habang nagluluto guys, mag-ano ako, mag-breakfast. Ito breakfast ko guys. Ito. Yan. Number. Tsaka yung itlog na naman. Isang piraso.
4 million people in the house. Ano tayo guys? Breakfast tayo guys. Breakfast tayo guys ha. Kain tayo guys ha. Ito yung kainin natin guys ha. Madilim. Kain tayo guys, kain. Ito. Yan ang kainin. Convenient kita in the house shoot boss, ang gawin natin dito ay yan.
tayo, kain. Yan. Ayun, kain tayo. Kain tayo guys, oh. Ganito ka mag-breakfast dito, ayan. Ayan. Habang nagtatrabaho, kumakain kasi hindi pwedeng makaupo at saka magkain lang doon kasi may trabaho tayo, diba? Wala nang time para makaupo para magkain, kaya habang nakatayo, nagtatrabaho dito, makain. Diba? Survivor. Kapag OFW ka dito sa Kuwait, dapat alam mo ang oras. Kailangan mo rin pabayaan sarili mo, di ba guys? Ayan, kahit na. Eight million people, kain tayo, subos. Ito siya yung kubos. Ano kumain? Ito yung itlog. Ganyan. Kamayan mo talaga yan. Ganyan. Tapos, yung ganito. Ito. Diba? Gusto mo mabuhay. Kailangan mo nakatayo habang kumakain, diba? Yoks, kain tayo. Working Sir Yoks, pero kumakain. Kamusta na kayo dyan? Sir Yoks, kamusta na? Kamusta na dyan si Yana? Bakit madilim itong nalagyan ko ng plate ko? Yan, Sir Yoks, ah. Kailangan natin kumain kasi malamig pa din dyan. Yung sinabi ko sa dati, Sir Yoks, yung kaibigan ko na taga Finland. Ano, hindi kayo napipik ng berries dyan?
Ganda ng lugar niyo ah. Malamig pa dyan yung ngayon. Hindi ka na nakapag-live ah. Kasi dati sir nyo, di ba, finish siya. Kapag oras ng, nag-video siya, pinapasa niya sa akin yung mga Pinay na nangunguha ng berries dyan. Kasi nagpunta daw sila sa forest, tapos kumuha sila ng berries. Kaya pala. Hindi niya makapagkain. Gutom ako nga kapag hindi ako nakaano kagabi, nakakain ng dinner. Makapapayat ako ba? Luto ako ng lunch. Sir Nyok, parehas yung oras natin ngayon. Pareho nga ba? Sige, ingat po, regards kay Yana at saka kay Mami Angie. Thank you po. Oo, quick, pareho ng Finland. Pareho tayo ng oras. Sige, ingat. Ingat po. Po na nandyan. Thank you so much po. Tapos na ako. Half lang ng kubos ang nakain ko guys. Ito mamaya naman. Hindi na ako nagkakape guys. Hindi na ako nagkakape ngayon. $12 million people in the house. Make a love shout out. Thank you. Nagluluto pa ako guys. Ako tapos magluto.
7 million people. Hello. Yung tanong ko guys, nakakita siya sa na ano naman ito sila. Pwede pa ito. Ayan, 6 million people, please. Sira na ito. Ito, okay pa ito. Dito ko ito para sa Pilipino ko. Sama nito ang kapag. Gising na yung baby ko. Wait lang guys. Ah. Underwear, at shorts. Blouse sa underwear. And then, 4 million people. Thank you. Gising na alaga ko guys. Papalitan ko na siya muna ha. Bye-bye. Thank you for watching. Thank you for staying with me. Thank you. Iwanan ko muna kayo ha.
Shout out. Thank you guys. Magprito muna ako.
Ayan, may nagstay. 2 million people. Thank you po.